Ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. May nakakita na naman nga kay Dax at Zoe na magkasama sila. Ang dalawang nurse na ba ang makakapagbunyag ng sekreto ni Zoe? Alamin natin ang mga kaganapan. Welcome back sa aking channel, Abot Kamay na Pangarap. Talagang sinakto ni Giselle ang plano niyang gumawa ng project nang hindi inimbitahan si Madam Chantal. Dahil may plano din sana ito para sa board members na magkakaroon sana daw sila ng isang kaunting salo-salo kasama si Madam Chantal. Dahil gusto ni Madam Chantal kunin ang loob ng mga board members. Ngunit naunahan ni Giselle si Madam Chantal nagpa-project siya katulad ng isang foundation para sa isang tree planting events. At sa ganon, makakuha ng mga donasyon si Giselle at ang donasyon na makukuha nila ay ibibigay sa mga may sakit na cancer. Nung nalaman ni Madam Chantal ang ginawa ni Giselle, agad sila nagtungo ng sekretary niya sa event ni Giselle. At nagulat siya nung nakita niya ang mga board members ay ando doon lahat kahit ang nag-iisang kaibigan niya ay andoon din. Nagsabi si Madam Chantal na pinahiya daw siya at pinag-antay ng matagal dahil ang buong akala niya ay magkikita sana sila ng mga board members ngunit bakit daw pinagpalit nila ang picnic na binibigay niya. Nagpaliwanag naman si Robert dito na mas importante daw ang tree planting nila para makatulong ito sa mga tao hindi daw katulad ng plano neto na piknik. Pangsarili lang daw ang iniisip ni Madam Chantal. Natahimik si Madam Chantal at nagsabi siya na paano daw siya, bakit daw hindi siya sinabihan o inimbita. Isa din daw siya sa shareholder ng Apex. Bakit daw hindi siya inimbitahan para saan daw na shareholder pa siya. Nagsabi naman si Giselle na alam ko naman yun madam ngunit alam niya na din daw na hindi ito gagawa ng maganda. Kaya mas mabuti pa daw na hindi ito imbitahan para sa kaitatahimik nila. Nagsabi naman si Madam Chantal na kahit na daw, may karapatan pa rin daw siya bilang board members. Dahil lumalalim na ang gulo laban kay Giselle at Madam Chantal, umawat si Robert. Nagsabi ito na tama na, tumigil na kayong dalawa dahil hindi daw maganda na nakikita ng mga tao sa event ang nangyayari sa kanila Madam Chantal at Giselle. At tumigil naman sila Giselle at Madam Chantal. Maya-maya nakaisip si Madam Chantal. Nakita niya na nasa event din daw pala sila Lynette at Chang Susan. Mukhang eto na daw ang pagkakataon niya na makagante sa dalawa kay Chang Susan at Lynette. Dahil sa event na ginawa ni Giselle, sila Lynette ang nag-cater ng mga pagkain. Sa isip ni Madam Chantal, pagkakataon niya na sirain ang pagkain na inihahanda ni Lynette. Inutusan niya ang sekretary niya na mag-isip ito ng gagawin na kung paano neto masisira ang pagkain. Sumunod naman ang sekretary niya. Nagpunta ito sa mga pagkain. Nagmasid-masid siya kung ano ang gagawin niya. Sumakto naman na yung pustiso ni Chang Susan, hinubad niya ito sandali. Nilagay ni Chang Susan ang pustiso niya sa isang baso dahil maluwag ang pustiso niya at nahihirapan siya. Nakita ito ng sekretary ni Madam Chantal. Maya-maya nilito niya si Chang Susan. Habang nakatalikod si Chang Susan, kinuha niya ang pustiso at nilagay niya sa isang pagkain at ang pagkain na yun ay dadalhin sa kaibigan ni Madam Chantal. Tumingin ang sekretary kay Madam Chantal at sumenyas ito na okay na ang lahat. Nagawa na daw neto ang pinagagawa niya. Napangiti naman si Madam Chantal. Isang malaking palabas daw ang mangyayari maya, -maya lamang. Samantala sa Apex, bumisita si Dax kay Zoe dahil matagal niya din daw hindi ito nakikita. Sakto naman na nasa parking lot si Joey, papunta na sana si Joey sa event nila Giselle. Ngunit bigla niya nakita si Dax, nakaabang ito sa parking. Sa sobrang galit niya kay Dax, agad niya ito nilapitan at bigla niya sinampal. Nagulat si Dax nung sinampal siya ni Joey. Bakit daw ginawa yun ni Joey? Ano daw ang kasalanan niya? Nagsabi naman si Joey na, umamin ka nga sa akin, Dax. May ibang babae ka ba? Nakikipagkita ka ba sa ibang babae? Bukod sa akin, nagulat si Dax. Nagsabi naman si Dax na, wala akong ibang babae, Joey. Bakit mo naman nasabi yan? Habang naguusap si Dax at Joey, si Nurse Ivan at Nurse Karen nasa parking na din. Papunta na din sana ang dalawa sa event. At gusto daw sana nila sumabay kay Joey. Habang naglalakad ang dalawang nurse sa parking papunta kay Joey, nagulat silang dalawa dahil naririnig nila ang boses ni Joey. Napansin na din ng dalawa na may kausap na lalaki si Joey at bakit daw sinampal ni Joey ang lalaki. Bigla na pahinto ang dalawa sa kabilang gilid. Nagtago sila para hindi sila makita ni Joey rinig na rinig nila ang mga pinagsasabi ni Joey. Gusto sana nila makita kung sino daw ang lalaki. Ngunit nakatalikod ang lalaki sa pwesto nila. Kaya hindi nila makita ang mukha ng lalaki. Samantala sa event, nung naibigay na ang pagkain sa kaibigan ni Madam Chantal, nagulat ito nung pagtaas niya ng kutsara niya. Nakita niya ang isang pustiso. Bakit daw may pustiso sa pagkain niya? Sumisigaw ito. Nagulat naman si Lynette at agad ito tumakbo papunta sa lamesa nila Madam Chantal. Sumisigaw si Madam Chantal kay Lynette. Anong klaseng pagkain daw ang pinibigay nito? Ang niluluto nito? Bakit daw may kasamang pustiso sa pagkain? Nakakadiri daw ang pagkain na siniserve nila Lynette. Nagulat naman si Lynette dahil ngayon lang daw nangyari yung ganyan. Humingi siya ng pasensya dito dahil hindi daw niya alam paano daw napunta ang pustiso sa sopas. Nagtanong naman si Madam Chantal kung kaninong pustiso daw yan. Habang galit na galit si Madam Chantal at narinig ni Chang Susan ang pustiso, bigla niya tinakpan ang bibig niya at lumapit siya dito. Sinabi niyang Pustiso ko yan. Paano napuntayan dyan? Kanina ko pa hinahanap yan dahil nawawala ang pustiso ko. Nagulat ang lahat. Nung narinig nilang lahat na si Chang Susan pala ang may-ari ng pustiso. Kaya nandiri na din ang mga tao sa event. Kaya nawala na rin sila ng ganang kumain. Dahil sinabi ni Madam Chantal, na baka daw habang niluluto ni Chang Susan ang sopas ay nakanganga ito, kaya nahulog ang pustiso nito. Dagdag pa ni Madam Chantal, wag na daw kainin ang pagkain dahil baka sumakit pa daw ang tiyan ng lahat. Nakakahiya daw sa mga board members. Madami-dami pa tayo aabangan, kaya wag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.